Maasin City with my bebay and my mother. Ay, busy siya. It took us like 4 hours to get here. Ang pamasahe sa van, pumunta kami sa terminal, sa van terminal. Van sa ata yung pangalan ng ano. And 350 pesos each way, or each per person para. So, since may mga bag kami, naupo rin namin yung mga gamit namin kasi malaki na. Hindi kasya sa ano. So, dito na, kain kami sa, ano pangalan ng restaurant na namin? May Abohan. Bulalohan. So, kain kami for 30 minutes. And then, akit kami sa Monte, Cueva. Yun kasi yung parang in one of the best tourist spots. So, gusto ko sana puntahan din yung falls at saka yung Agas-Agas Bridge. Kasi nga lang hindi nakita. Unfortunately. Anyway, so we'll take a video later sa sa cave. Keep you posted. Ano siya? Bye-bye! Unsa man ang Monte ba? Ano, ang kapilya nasa loob ng yungin. Ang kapilya? Oo. Ano man naman na niya? Unsa may history niyan? Ayun po, mabasa na ninyo dito pag pumunta kayo doon. Kaya bakit di niya alam? Takot na kayo Nakadili ka na ba? Oh, bihira man lang ko pa. Ako taga dire pero wa pa ko kasakad ya. Mama Mary, sakad ako. Pero ano pa rin yan? Mama Mary pa rin siya, kaya lang tinatawag ng Monte Cueva. Mama Mary din Oo, siya. Mama Mary pa rin. Tinatawag lang ng Monte Cueva. Oo. O yung agas-agas, pila ka oras Malayo, hindi natin nakakayanan. Layo nun. Ang layo. Sasakay pa kayo ng paikot kasi yan eh. Hanggang Ormoc lang. Oo, pagdating Ormoc, sakay na kayo papunta yung sabi. Kasi ano naman yan, ang ormok to, kanunkot. Oo, mayroon yan, di ba yung Ormoc? Wala. Ano oras ang ano dyan? Unang biyahe. Alas 4. Alas 4 na. Oo. Nagataas. Mag-guide sa inyo? Kaya yan na, kaya yan. Hindi kayo gabihin. Radong gagabihin man. Later. Limited, 2 oras. 2 oras, grabe yun. Port na yun. Isang oras pa aakyat. Oo. Ay, B-boy, dito ka nga sa harapan ko. Yung ginagawa dito. Guys, pwede dito may sakanang hindi kayo tugtog na. Huwag sa tuktok eh. Oo, lagi. Ang tuhod na ko. Dito, straight pa. Sorry. Okay. Oh, sali ako ah. Ay, sali yan. Si Kuya ang aming tour guide. At meron silang mini. Oh, linis ng ano nila, ha? Ito yun. Pag tok-tok doon tayo. Yan ang tuktok. Oo. Kaya natin yan, dali. Kaya natin yan, ma. Let's go. Dong. Let's go. Kaya mong bilangin yung step para malaman. Hindi mo kung nagbibilang ilang yan. 1, 2, 3. Wag na. step. Para may blessing ka. Ito na, mga tuhod po namin. Ang tuhod ni Mami lahat. Bilang ka lang, bilangin mo lahat. Ito kasi yung exit eh. Saan ang exit? Ito. Yun ang entrada. Pura paroko dito sa Basak to eh. Barangay Basak. Ano te? Ayos Kaya pa lang. yan. Hinga malalim Bihira lang. Talaga pag ngayon lang tayo makaakit ng ganito. Disaster and war. May the leader of all nations, once was dead. We are advocating
Okay, dali lang daw. Doon kami nag-start. Kaya mama, pagod na. Kalimutan ko talaga tubig. Doon kami nag-start sa pinakababa. Ito matarik siya. For you to give to Jesus and all to his life baby, and give this to the Holy Spirit of whom Jesus. May nangangagat sa akin. Weird. Dito sila na umano. Haba, ayan. Ay, look na. Bi. Medyo hindi ko pinaintindihan. Appreciation pala. Fatima, Portugal, Marso 11, 1995. Sinangkolooban ang mga kaparian ug magtutuo. Dinhi niining akong kitahod nga alam ko ana. Let's pray the evening prayer. Let's offer this, our evening prayer, Lord, for the intentions of Adi, Albino, and family, and also for their May pinahiram nga eh. Nakalimutan ko kung saan ko nailagay. Baka binalik niyo sa kanya. Di uy. Dala-dala ko yun. Inano ko yung kay Biboy. Posporo sa kandila. La, yung kandila love yung binigay niya sa akin, hindi yung posporo. Ano naman to? Buti ko magsindi yan. Naku, babayaran ko yung posporo. Magkano ba love? 10 pesos lang? Lord, who took this for today? Kaya pala magsindi. For us it was Kaya ka? teach us, lead you to warn our sins, and close by you to stay. As you with Satan did contend, and did a victory win. Oh, give us strength in you to fight, in your Ay, mauubos man yan, be. mercy. Akin na nga. As you did hunger and distress, so teach us grace. Shiva, the king of Shiva and Shiva, shall ring him bells. Before him all kings shall fall prostrate, all nations shall receive. As it was Be, hawak ha. Madulas, anak. now, and will be forever.
Kunin mo yung cellphone ko na. Tumutunog na.